gantong moments hindi ko na share sa vlog. This is it. Hi guys, good morning. Welcome to another vlog. Today, wala akong class actually na face-to-face. Pero mag-aaral kasi ako for my accounting quiz next week. And super tagal ko na nagsistay sa house. I think 3 days na ako nasa room lang. Tapos doon na din ako nag-online. Gusto ko mag-iba ng environment. So pumunta ako ng Lasal. I'm going to have a meeting also for my secret project later. Afternoon pa yun. Pero ayun. It's currently 11:50 and I'm all alone today kasi nga wala naman akong face-to-face. So dito yung mga friends ko. As an introvert naman, na-enjoy ko naman yung alone time ko. Nagdala ako ng backpack guys for the first time. Like never ako nag-backpack kapag nasa campus. Pero this time nag-backpack ako kasi nga I have my laptop with me. Tapos dala ko rin tong camera. So sabi ko, okay fine, backpack na lang tayo. Guys, di ko alam kung saan ako pupunta. Nag-stay na sila dito. Di ko alam paano kakain. Guys, oh my gosh. So, update. Lumipat na ako ng pwesto ko. Kasi bigla na lang talaga grabe kumapun sa kanina. Tumalon sila sa table ko kung saan ako kumakain. Siguro naamoy nila tong food ko. Sobrang kinubahan ako kasi nga, like tatlo sila. Isa sa table ko, isa sa gilid ko. Tapos isa papunta pa lang, like nakikita ko na siya sa malayo. Like, papunta na to, isa na to. I love cats, pero natatakot ako kasi nga may food akong dala. And dito kasi sa Lasal, bawal bigyan ng food yung mga cats. Like, meron mga designated people na pwede magpakain sa kanila. So, like, nakaganto lang ako buong. Siguro na 10 minutes ako nakaganto lang. Naawa tuloy ako sa kanila. At the same time, natakot na din ako sa buhay ko kasi feeling ko kakalmutin na ako nila. Such an experience. I'm now at the library. I'm gonna look for an empty spot here. Actually, marami naman kasi walang tao.
Hi guys, good morning. It's exam day. My exam is at 6 p.m. Super dami kong nagawa yesterday sa secret project ko. So I'm so excited na ma-share na sa inyo kung ano yung ginagawa ko. Pero for now, I'm just gonna focus on my quiz kasi ito yung first quiz namin sa accounting. So habang madali pa, much better if makaka-earn ako ng high grade for this. So wish me luck. Yeah, I have the whole day pa naman to review, so I'm gonna do my quick skincare and makeup. I'm not gonna put a lot of makeup today. Also, gusto ko ma-achieve yung parang fresh look lang. Parang glowy makeup lang, ganun. I just used etong Dalba First Spray Serum. I can't remember na how many times I've shown this sa my vlog. This is my favorite serum talaga kasi it's like an all-in-one mist. So, aside from the fact na I use it as a serum spray, I also use it as a makeup setting spray. So, yun talaga nagbibigay ng glow sa mukha. I think this is my second or third bottle already. I just ordered actually another one kasi it's that good, guys. Like, yung main ingredient na to, it's white truffle. So, it really improves your skin elasticity. So, ito siya, guys, pag binili nyo. And ito yung sa akin, napaubos na. You guys can see, dalawang layers siya. Wala talaga akong problem kapag ginagamit ko to kasi it's 100% vegan and it's safe for all skin types, even sa sensitive skin. For my sunscreen, I'm gonna use etong Dalba Waterful Tone Up Sun Cream. This one has a lot of SPF. This sunscreen gives my skin that pink radiant glow din. And this serves as a makeup base na rin. You know what? Super unique na to kasi this is not your ordinary sunscreen kasi it's a tone-up sunscreen. If may mga redness kayo guys sa face nyo, I highly recommend this kasi meron siyang pink tint so it evens out your skin tone. Of course, don't forget to put some on your neck. Wait, I'll open yung light dito para makita nyo yung glow nila. Kasi medyo dumidilim, kasi medyo gloomy. Ito yung glow na nabigay na tong dalawa actually. Forgot to mention that this one is hypoallergenic, and yung radiance and hydration nito, naglalast siya up to 30 hours, which is crazy. Anyway, I'm gonna do the rest of my makeup now. I'm not gonna put on skin tint or foundation na. Kasi parang di naman need dahil dito. Kasi parang siyang skin tint. Diretso na tayo sa blush. Of course, maglalagay ako ng mascara. Pero very, very light lang. Para lang magmukhang awake yung mata. Don't forget your brows. Kailangan nakaangat sila. This is just a clear gel. Siyempre, gloss tayo para glowy lalo yung face natin. Okay, I think this is it. Again, I'm gonna use the Dalba First Spray Serum. Also, I like na super fine ang spray na to. Ayan. Bango. Okay guys, so this is the final look. Very glowy and hydrated skin lang ang peg. No makeup vibe. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. No, 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. Hi y'all! Good evening. I just got home. Grabe, sobrang antok ako sa biyahe. Pero I'm just glad na nakauwi na ako and makatulog na ako. Anyway, kwentuhan ko muna kayo bago ako matulog. Wala, parang if I would rate my performance sa quiz kanina, I'd say 9.2 over 10. 9.2 over 10 because I feel like I could have done better. To be honest, nakulangan talaga ako ng oras. Like, I think mga 10 minutes before the time, meron pa akong mga 3 or 4 na tanong, tas di ko pa sinasasagutan. But I know this will pass through naman kasi nararamdaman ko lang to now since yun na, kakatapos lang ng quiz ko. So, I'm hoping na hindi ko na siya iisipin tomorrow morning. Actually, hindi ko na siya iisipin tomorrow morning. Kasi tapos na siya. So, hindi ko na dapat isipin yon. Mindset lang, mindset. Pero ayun, gusto ko na ma-share sa inyo. Kasi feeling ko yung mga gantong moments, hindi ko na share sa vlog. Actually, okay rin naman talaga yung performance sa quiz ko. Like, okay na yun. I did my best and move on na lang sa next quiz. Bawi na lang, ganun. Anyway, kailangan ko na rin matulog dahil meron pa akong 10 a.m. PE class bukas. So, yeah. Itutulog ko na lang to, guys.
우리는 같이 있었고 이제는 네가 떠나도 I don't care about it all. 어제까지도 우리는 같이 있었고 이제는 네가 떠나도 I don't care about it all. 어젯밤과 함께 떠나갔던 안개는 나를 전혀 바라보지 않잖아. 우리 둘 사이 관계는 깊지 않아. 관계는 깊지 않아 보이는 거 알잖아.